are finally home! Wala kita naka-TikTok. But kay Mr. TikToker is so unfair. Hello mga kabang-bang! We are finally out for the third time. This is my third vlog na lumas tayo ng bahay. And I am here in Molo sa food court. Diba mga kabang-bang, last week ang aton nga vlog, diba, nag-smell and taste test para mas accurate ang aton nga pagpanamil sa aton nga food. Nag-invite ako sa isa natin ka friend, Ilonggo man siya. Ay, nakalimutan ko, dapat pala nagtatagalog nga ako at nag-i-English na. Well, anyway, bahala na kayo sa buhay niyo. Here we go, I'm so excited to introduce to you our guest for this afternoon. You could say hi to them, Mr. TikTokers. Excited ka na magkaon? Excited na excited. Excited na. Sige, saylo ka na di. Magic ka ka, saylo ka sa piyak. Okay, 1, 2, 3. Harinalas na plate. Yes, but of course, before kita magkaon, kinahanglan na mag-wash ang hands. Yay! Lagi tayong handa. Meron tayong soap here and of course, your face mask. There you go. Uy, pre pala tayong soap. Bioderm ka din. Bioderm. Kills 99.9% of germs and has a pleasing scent. Yes! It's also available in any drugstore kag mga supermarket, diba? And today is October 15th. The Global Hand Washing Day. Yay! Mga kabang-bang, excited ako. Pero before that, may plastic kita nga dala. Kaya dalanta na nga ako ng favorite nga nanay. Tumingin ka sa aking mata, tingin nakakalain pa. Ito lang ang iniibig. Yay! We got gyoza, fried nga siomai, kag steamed nga siomai for nanay. Yay! Okay! Let's have Mr. TikToker is, before siya magkaon, dapat ma-TikTok ka na. I know, naka-prepare pa. Wala. Hindi pwede, di ba mga kabang-bang? Ang mga guests ko dapat may mga special skills, kasi syempre skillful kita. Mga viewers ko, very skillful. Sige, B, isang bagsak naman dyan mga kabang-bang. Hindi ka prepared Ako prepared, Kuya Master. You know what? We said we're here for each other through ups and downs. I hope this trend will give me a million. This is a picture of me when I was single. What are you waiting for? There is no next. Ooh. I'm still single. Oh, ay, may mga cake. Sarap. Yeah, next naman natin is ang siomai. Have here steamed siomai, then fried siomai. Unang taang steam. Ayos, speechless. Then we have here ang fried naman nga siomai. Anghang. Maanghang ang sauce. Anghang yung sauce. Okay. I think I'd love the sauce. Mahilig ako sa maanghang. Saan mas masarap? Yung fried or steamed? Mas masarap yung steam. Yung steam. We also have here sisig and kanila na stir fry. And dalawang drinks na si Mr. TikToker is din nangiinom kasi hindi tayo pwede ng cold drink. Okay, since yung partner ko busy na sa pagkain, yung partner ko
partner ko busy na sa pagkain. Ito pala yung kanilang stir fry, tsaka yung sizzling sisig. Man natin. Saktang-sakto yung lasa. Yung sisig naman. Mahirap ah. Speechless. Masarap yung sisig. Sakto lang din yung yung pagtimpla. Pwede naman. Yay! There you go mga kabangbang. Thank you very much for joining us in this mukbang vlog. Kamusta, Emre? Ano yung mga favorite nga food kagina? Ang sisig. Sisigid. Ako ang ilang siomai nga steam. May riot dito ang nagaganap. That's my DIY steamer! Taran! We have dumpling, siomai na steam, kag siomai na fried na sin-steam. Dumpling 1. Dumpling 2. Diba? Kunwari matangkad ako eh. What's your first pick sa kanilang tsaklo? Ariyo. Fried. Tapos, Ini. okay, steam siomai, tapos dumpling. Naman ako niya favorite. Kagi nila actually nga, sauce. Malaan nyo naman mga kabangbang, saucy talaga ako. So ang sauce, nakibot siya ganyan. Nag-graduate laki sa pagiging tulos sang sauce. They know that. There you go. So thank you so much. And san kanila liwat makita sa vlog ko? We'll see. See you again next time, Ruby. See you again next time. Daw nahambal ko naman ang tanan. Tanan nga gusto mo mabatian. Doon napabatya ko naman ang tanan. Tanan nga gusto mo mabatyagan. Wala man lang isang bahibalo. Kung diin natapakat to, sige unang dire-diretso. Wala sa may maabuyay. Bisan may kulang kompletohon, may sila, may ako, may ikaw. Pero wala sang kita, hindi kita naduhan. There you go! Okay, so thank you so much and thank you Gidem sa imong pag-join. Thank you, and there you go. Bye-bye everyone! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!